What's up mga katropa pits? Welcome back dito sa ating channel. So mga katropa pits, kami andito ngayon sa Tarlac. At meron kaming isang lugar na napakasarap puntahan. Pwedeng mag-rides papunta dito. So Banban Tarlac mga katropa. So andito kami ngayon na halos kagaya sa Tagaytay na kitang-kita mo yung view ng buong Cavite. So dito din sa napuntahan namin ay kitang-kita mo naman yung buong tanawin ng buong lalawigan ng Tarlac. So yun. So aakyat tayo dun mga katropa, dito sa taas doon para makita mo yung buong view. Ang ganda. Isa na mga bagong tuklas at nakaka-relax na lugar. Yan. So sila yung mga kasama natin. So may bayad mga katrop. 10 piso. Napakamura na. Yan. So parang eco-environment nila para ma-maintain yung linis. So shout out nga pala dun sa dalawang lovers na sa likuran. Enteng, bilang Dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, 73. Ayan o. Kabayan natin sa Wow. 70. 70 nga. Oh, 50 na lang. Nagbayad na. Nagbayad na si. Nagbayad na lang pala. 50. Sa magbabayad. Diyan po. So mga katrops, akit na tayo dito. Yan. So another adventure na naman. At bagong lugar na pwede nating puntahan, na pwede tayong ma-relax after ng mahabang biyahe. Dito talagang siguradong tanggal ang ating pagod. Pero itong pag-akit pa lang ay nakakapagod na. Pero siyempre pag nakita mo na yung magandahan ng lugar ay talagang mawawala yung ating pagod. Saka mga katropa, meron din tayo dito mga kababayan na Aita. Dito yun. Meron dito din. Dito sila nakatira. Mga kababayan nating Aita. Yun. At yung hagdan na gawa nila mga katropa ay gawa sa ano lang, yung lupa lang. Parang buhangin. Kaya ganda ng ating tanawin mga katrop. So ito mga katropa, mula dun sa Maynila papunta dito siguro mga 3 oras. Kasi nung umalis pag sa Cavite naman siguro mga 4. Kasi kami galing Cavite. Ayan o mga katrops, ganda. Diba? Ano pre? Baka halahal na pre. Yun. Napakaganda. Sarap. Kaya mga katraps, ang sarap mabuhay sa mundo. Parang nakaka-relax dito. Yan. Atin ang titignan ang tanawin. Napakaganda. So meron na naman tayong pupuntahan na lugar. Wow. Swabe. Kami hindi man. Kaya. Walang pahinga. Maganda rin. Napakaganda. Tanawin Yan. Banban Tarlac mga katrops. Hindi ko lang tawag di sa ano, hindi ko lang alam anong tawag sa lugar dito. Ha? Patyawan. Patyawan daw to. Oh, ganda. At meron ding ano,
Ingal ako mga katropa. Akyatin pala. Yawa bay. So doon kami nang galing sa baba. Akyat namin dito. So kitang-kita yung buong view ng Tarlac. Ganda. Malapit lang to kasi Angeles tapos bungad lang siya ng ng Tarlac. So yung view niya mga katropa ay 360 degree. So kahit saan ka lumingon, lingon mo talaga ang dapat mong lingunin. At lumingon ka sa pinanggalingan. Oh. Ano yung bundok na yun? Karayat. Yun pala yung bundok Karayat. Mga katropa, yan yun. Bundok Karayat yan. Akala ko sa TV ko lang makikita yan. Libro. At libro. So ngayon nakita ko sa personal. Wow. Shout out sa inyo. Hoy, shout out naman dyan sa Lamag Lover. So ito pinagpuyatan namin to. Kayo na ba talaga? Baka mamaya hindi kayo ha. Ayan. Kung tayo, mamaya na may tao pa doon. Pa, balik ka nga doon. Yan yung mga kababayan natin Nakalimutan ako sa baba. Hindi pala kayo nagbayad? Aba, pagbaba nyo may posas na kayo. Hindi daw siya hiningal Ito mga kasama namin hindi nagbayad, basta akit lang. Red list sila. Hindi nagbabasa, basa ka lang. Bakit ikaw naghulog ka? Oo naman, siyempre. Mabuti. Dali na. Baka na lang may tao. Dali na. Sige, akit tayo. Akit pa tayo sa dito mayroon din siyang baitang. Ito lang naman, tao dyan Ay, picture mo ako. Gamitin mo yung cellphone ko. Bakit di ba tayo tao? Ayoko niya. Wait lang, sige lang. Pipicture na nga Ayoko niya yung cellphone ko. Wait lang. Mga traps ha. So may bago na tayong tuklas na pwede nating pasyalan. Lahat pani. Yan ganda. May hawa. Pani, may yan na yung vlog mo. Simula na. Ayun. Ito sila po yung mga kasama namin. From Cavite. Wow. Yan. So ito. Kaya pala may bahay na lang. Tulog dito kayo doon. Dito mo tayo mamaya. Dito na lang ka. So malamig din ang simoy ng hangin. Ay, mahulog ka dyan. Naku. Pag tayo nagpunta dito mga katrops, meron din palang makakainan sa baba. Yun. Meron din, may mga tindahan, kainan, may lugawan. Yun. So, yung mga dito, mga nakakatira, yung mga katutubong Aita. Yan. Maganda. Ang sarap talagang mabuhay sa mundo mga katropa pag ganito ang iyong natatanaw. So minsan nating nakalimutan ng mundo ng Maynila. Tayo nandito sa probinsya. Ganda. Wow. Ang bundok ay hindi atin kaya wag mo ibenta. Huwag mo ibebenta, yan hindi atin. So ayun mga katrops. So marami pa talaga tayong hindi natutuklasan na magagandang lugar dito sa Pilipinas. Napakaganda. At sabayan niyo ako at maghanap tayo ng mga magagandang lugar na pwede natin puntahan na tayo marirelax.
Ayun. Lawakan lang ating mga isipan, mga puso, at maghanap ng mga magagandang lugar na pwede nating pagkunan ng hugot. Yan. So, if you bago ka lang sa akin channel, sana huwag akong kalibutan, supportan dito at subaybayan dito. At yun mga katras, bye-bye! Ito nga pala, si Born to be right. Peace!